pitong araw ka na dyan. 7 araw tayo walang upload. Ano bang plano? Eh, may ginagawa pa tayo rito, Jess eh. Sideline ka na, sideline. Siyempre, alam mo naman, mahirap buhay ngayon. Kailangan pumanat. Yung mga Cubs natin, mga Cubs. At dito si Kuya Dex, hindi tayo nakakapag-upload. Tigilan mo muna yan. Ginagawa tayo eh. Sa bagay, hindi rin tayo makapagluto-luto pa kasi si Daily Grinder nag-iingay sa backyard. Pero, si Dex, bilhin na lang tayo ng luto na. Luto Para, na? makasama ulit natin mga Cubs natin. Masarap kaya yung iniisip mo. Luto na. Akong bahala sa'yo. Naku, yan na naman tayo, Jess. Pag ikaw bahala, lagi ako sumisip lang eh. Please ka muna. Iwan na yan, tama na. Walang kakain hanggang di natatapos sa trabaho. Kailangan natin tapusin to. Pwede! Ano na? Alis na tayo! Naman tayo! Nandito ka na, Jess! Ginagawa kami! Huwag ka na nga magtiis! Tara na! Sige na! Iwanan ko na to mga to! Babagal kumilos eh! Iwanan ko na to! Bye-bye! Bye-bye! Mga Cubs! Yan! Yun! Bagong araw na naman natin, Kuya Dex. Ano ba naisip mo, Jess? Sinabit-sabit mo pa ako dito. May ginagawa tayo. Tayo na wala, pero imbes na magluluto tayo, gagawa tayo ng kakaiba ngayon, mga Cubs. Kakaiba. Siguro, tawagin natin tong langhap sarap na araw, Kuya Dex. Nako! Yung tono mo palang langhap sarap, di bida ang saya dito, Jess. Dahil ngayon, susubukan natin entire menu ng Jollibee. Jesus Mariosin namin nun! Pero pauna na natin, hindi po ito sponsored ng Jollibee. Ah. Hindi ito, wala tong participation or sponsor. Okay. Siguro gusto lang natin kumain at mag-celebrate pa rin. Aha. 300k kasi nung last episode natin, parang 300k tayo. Tapos the next episode, Oo. nag 300, almost 310 na. Wow! Sama-sama tayo mga Cubs. Tara, umorder tayo sa Mukhang Jollibee. masasarapan tayo dito. Tama nga yung sinabi mo. Di sige, tara, try na So natin yan. ito, pasok tayo sa drive-thru. Drive-thru. Ay! Ito na, malapit na. Entire menu ng Jollibee, Jess, ha? Entire menu ko, Dex. Ayan, ay mga nakikita natin yan. Entire menu. Oh, matindi-tinding kainan to. Jess, yun na. Good afternoon po. Order kami ng entire menu ng Jollibee. Magkano kaya abutin yan, si Miss? Chester. Kasama lahat, mga solo from chicken to burger to spaghetti, palabok, ganun. Pa-compute lang natin. Papakompute pa na. Bahala na. Naku. Magkano, Miss? Bali, 3,232 po. 3,200 heads, may dalang pera. Naku, sinasabi ko na nga ako, Jess, eh. Sinabi ko pa ako dito, eh. Patay. 2,000 lang pera ko. May nag-aya-aya, yari din ako. Alam niya, bunot si Kuya Dex. Oh, sakto, meron pa akong 2,000. Nagpaala ka naman eh, tig 2,000. Oh, yan. Pero ganito lang naman yung bill, so kaya ni Kuya Dex yan. In-advance ko pa dun yan sa extra ko, Chess. Sorry, Miss, nag-vlog kami ha. Nayari ako doon, mga Cubs, ha. Inano ko pa yun, in-advance ko pa yun doon sa foreman At namin. least, Jollibee pala gusto mo. hintayin lang natin yung sukli, tapos bubulsa ko na yung sukli. Please, pakiiwas yung ano yung sa akin, tubig lang po. Huwag nyo nasama yung sa akin. Ayun, yung sukli. Ay, may sukli pa, akin na lang yung Chess. Okay na lang kayo, Dex. Tinabi pa din, ha, salbay. Sige po, Miss. Thank you ha. Thank you po. Salamat. Ayos, Kuya Dex. Bye-bye. Ito na. Pwede na natin. Oh, yan. Ito, marami to kasi. Marami-rami yan, sigurado, mga Cubs. Ayun, oh. Grabe naman ang servisyo rito. Kaka-order lang namin ah. Ang bilis pala. Ready na kaagad. Dex, oh. Ayos, meron pang mga... Nga pala mga Cubs, nandito tayo sa Lasatin branch Yan. ng Jollibee dito sa San Fernando, Pampanga. Yun. Thank you po. So mga Cubs, pasensya na, raw vlog po ito. Wala si cameraman, nahawakan ko yung camera, tinututukan si Chester. Kinukuha mga orders natin. Dex, oh, laki. Ito yung full menu ng Jollibee, Chess, no? Natakpan ako. Ang hirap pala umorder naman. Gusto mo yan eh, sige! Ay! Sarap nito. Chess! Dali, may binibigay na listahan. Kunin mo. Okay. Ay, resibo!
Resibo natin. At saka, Pakita natin resibo. nakita mo yung resibo, Jess. Ayan. O, yan ha, kompleto. At saka mga shoutout. Sige, gawaan ko to. Ah, meron pa. Marami to Kuya Dex. Ang dami. Bali, lahat na actually. Order natin from kompleto na. Thank you po ah. Ay, salamat! Salamat sa inyo lahat! Say hi po sa vlog. Ayan, say hi! Ayan! Alright! Kainin na natin to. Eh, syempre, Let's go. Jess, di natin bababayaan ng ganyan yan. Kakainin natin. Tara, pumark ka muna. Let's go! Right! Hi, 6. Mga antana, mga kabs! Tanay mga kabs. Yun. Ito, sa wakas. Ay, nakapark nga pala tayo dito sa side road. Kaya makakarinig po tayo ng, yan o. Ayan, may dumadaan. mga truck. Para hindi na po tayo makaistorbo doon sa parkingan ng Ibang Jollibee. klase mag-ayato si Chester, mga kabs. Biglang nanginain ng ano ah. Ay, Meron pala tayo mga in-order. Siyempre, may mga french fries dito. Hindi ko alam kung makikita. Wala si cameraman. So, Yan. ganito na lang. Katutak na lista. Jess, kuha ka dyan. Appetizer. Naku, meron pa tayong ice cream dito. Meron pang float. Dami-dami. Oh, dito muna tayo sa ice cream. Ikaw. Masarap yan Kuya Dex sa ano? Sa french fries. Yan, bigyan kita, Chess. Meron ka rin dyan. Mga kabs. Ito tayo. At bida ang saya ngayon Kuya Dex. Naku. Kasi aftershock pa to. Ito, wala tayo kahit ano. Rule number 2, Wala. rule number 1. Wala kasi ito. Papapakin natin ito. Actually, meron tayong mga float. Yun, rule number. Yun na yun. Okay. Bigyan natin french fries. Ito natin, Chess. Yan. Tutok. Nakakatulog. Ang sarap nito. Wow. Galing ah. Partner talaga yung ano. Kaya ko kung tinatry ng iba yan ha. Ice cream tsaka french fries. Masarap. Kumakain kang yung french fries sinasawsaw sa ganito, Chess, no? Naku, marami nakaka-relate na caps natin dyan. Ay, nako. Grabe lang. Nung nag-aaral pa, mga tumatambay sa mga fast food, yan. Ah, kurado. Meron pa tayong mga ano dito. Ang dami niyan. Burger. Yum burger, meron ding. Meron ba itong isa? Basta sabi namin lahat ng klase ng Bacon menu nila, cheeseburger, nasa order. o lahat eh. Nakita ko nga Bacon isa, cheesy. yung dambuhala, Chess, yung ano. Jump ba yun, no? At first time natin, hindi mo tayo mukbanger talaga, no? Kasi mga mukbanger talagang nakikita natin. Sobrang dami ng pagkain nila. Well, tingin ko naman di man natin maubos to Kuya Dex. Mukha, Chess, sigurado yan. Sa dami niyan. Full menu ng Jollibee ang in-order Ano mo. kaya magandang gawin dito? Naka- Kaya hindi natin maubos. Alam mo kasi ang Jollibee, Chess, karamihan yan, kaya bidang saya. Mga bata, madalas. Ay, oo. Ba? Bida ang kaya, pag dinahin mo sa bata, kung gusto mong Jollibee, papalakpak sa tuwa. Papalakpak Yung mga yun. bata. Ako, gustong-gusto nun, sigurado. Sama ka. Marami nanonood sa atin mga bata. Mga kabs. Ako, malamang yung mga nanonood sa atin, Chess, yung mga bata, no? Nagpapabili na sa magulang. Mga kids, ice cream, pabili nyo kay mami. Gusto naman ng Grab, kung kayo lalabas, huwag po Pwede muna nyo. natin dali ng mga bata. Yan, katulad nyo, yung ginawa natin sa fast food. Siyempre, mga Bawal pa sila adults, eh. ano lang, no? Adults lang. Actually, ang ano nga is 18 years old pa baba, bawal. Tsaka yung seniors, bawal din, di ba? Anyway, Chess, mukhang di natin talaga maubos sa dami nito, no? Alam mo, may naiisip ako. Sige, Kuya Dex, tinitignan ko pa lang naman, talagang hindi naman natin makakain to eh. Ano lang to? We're Patikim natin, celebrating. siyempre. Pero pag hindi natin maubos, Chess, mukhang may pagdadalan tayo mas maganda dito. Mas maganda yan. May naiisip ako, Mas maganda yung ganyang idea. magiging masasaya mga bata para dito. Lang itong bida lalo na episode na to. Unusual itong napapanood Yan. na kasi hindi naman talaga natin ginagawa itong ganito. No? Hindi tayo nagluto. Correct. Usually talaga magluto tayo. Nagkataon lang si Kuya Dex may trabahong iniwan dun sa labas May na extra pala. tayo eh. At saka si Daily Grinder, maingay pa dun sa backyard. Related yung dalawang trabahong yun kaya tayo muna tayo sa backyard. Siyempre dalhin natin to mga Kabs, samahan nyo kami. Itutuloy-tuloy pa natin ang 300,000 subscribers natin na pagpapasaya, hindi pa po natatapos. Let's get it on, Jess! Tara! Let's go! Takpan na natin yan! Yeah! At
Yan na nga, Chess, ang sinasabi ko sa'yo kung bakit ang ating dalang Jollibee hindi dapat natin kainin. Actually, yan mauubos. Hindi naman talaga natin mauubos yung entire Jollibee menu. Hindi po namin binili yon para kainin. Yan. Sa video na to, ito po ay kasi baka bakit yung video mo ganito ganyan? Yun. This is parang pay forward po namin sa inyo, Capstation. Dahil 300,000 na tayo. Maraming salamat po. At dahil sa inyo, nakaka-inspire kayong gawin namin to. Na-inspire kami sa inyo. Yan. Na magbigay. Siyempre hindi rin natatapos yung ating 300,000 celebration sa pagluluto lang, sa pagkain na masarap. Siyempre po mga Kaps, andyan ang puso ng Tingala. Siyempre, Yun. kasama kayo dyan kung bakit namin gagawin to. Kayo po ang dahilan. At di ba? Bukod doon, pwede. Bukod sa title ng video na to na Jollibee, lingid sa kaalaman ng mga Cubs natin, meron din tayong mga dala-dala dyan. Additional. And by the way, again, ulitin lang po natin, hindi po ito sponsored ng Jollibee, pero yun po ang napili namin dahil dito sa munting tahanan ng Nazareth, Ng Nazareth. mga bata po kasi nandito. Sa Jollibee daw kasi dito ang mga bata. Ang mga bata ito ay may mga special needs po. Sinabi mo pa, Chess. Sila Ito po, napili natin. andito tayo again sa munting tahanan ng Nazareth sa Mawake, Mawake, Pampanga. Mapalacat, Pampanga, Ipopost po yan. namin dito ang details Yan. ng munting tahanan ng Nazareth. Lahat po ng gusto at bukal sa puso nilang mag-donate, Yan. pwede po nilang ipadala o makipag-coordinate dito sa mga Correct. information na nasa baba. Tama yan, Chess. Again po, this is an organization, non-profit organization po ito. Hindi rin po ito funded ng government. Ito po yung mga organisasyon na hindi natin napapansin minsan. Lalong-lalo na mga Cubs, yung mga nandito po ay batang, ikapansanan, may special needs. So ito po yung ating tutulungan ngayon. Bigyan natin sila ng pangangailangan nila. Umpisa na natin, Chess. Naghihintay na sila. Let's get it on! Yan, kasama natin si Miss Dina, no? Mga Cubs, siya po yung secretary dito sa munting tahanan ng Nazareth. Ang sabi niya sa akin kanina, ma'am, ano to, no? Halos 1 hectare donation lang ito. Yes po. Yan, donated to, Chess, ng... Kailan nag-start po ang tahanan ng munting tahanan? Bali po, ang nauna po kasi dito, yung bahay pag-ibig po for the aged. Yun. Nagkikater po siya yon ng mga elderly people, senior citizen. Kaso po, nung mga times na yon, 90s, hindi po natin maiwasan na magdala po ng mga may kapansanan, yung mga kapuspanan. So, nag-start po magdala ng mga people with special needs. And then, dumami po sila, pansamantala, dun po muna sila hinaw sa may Tela Bastagan. And then, nung pong 2001, may generous donor na nag-donate ng lupa po dito. And then, nagpagawa po ng building. And then po, tinransfer na po sila dito. Since magkaiba po kasi yung mga needs nila at mga programs po. So, ito po, people with special needs po yun. Nandito po sa ating center. Marami dito bata, na may kapansanan, may special needs. Paano sila napunta dito? Ano nangyari sa kanila? Halos po abandoned, surrendered, and referred po ng DSWD, yung mga nare-rescue po nila. Yung iba po is galing po sa mga ibang orphanage. Like before po, di ba, from sister to sister, mga bahay ampunan, known po yung mga parents, sisters, ganun po, nare-refer po sila. Yung majority po kasi sila dito, nag-start po na young age talaga. And since 18 years na po ngayon dito sa lugar na to, so nagsilakihan na po sila. And hindi po natin po kasi maaalis yung fact na wala pong mag-aampon po sa kanila. Medyo rare po yung chance po na may taong mag-ampon sa mga kagaya po nila with special needs. Yes po. Pero for adoption po sila kasi po hindi po natin inaalis yung karapatan nila na mabuhay sa isang natural family setup. And that's po yung, yun po yung ginagawa natin dito, yung makakahaya natin na maging isang pamilya po kami dito sa munting tahanan ng Nazareth. Ayun actually nga, Jess, nasabi sa akin yung Dina ng right now, dahil pandemic mga Cubs, halos wala sila natatanggap na, na help from the outside, outside factors, like yung mga families na nag-donate before,
government lalo, wala din po ano. Kaya, Naintindihan din na po Yeah. naman po natin dahil nga po marami pong natamaan. Yeah. Kasama din Intindihan po po eh. tayo. Oo. Ganun pa man, baka may mga kabs din naman tayo kasi na Correct. baka bukal lang loob sa inyo na mag-donate, ganyan, i-leave natin dito yung mga information para makapag-coordinate kay Ma'am Dina, ang secretary na. Yan, Napuntahan. pakita natin dyan ang telephone number ni Miss Dina. Siya po yung sekretary nitong munting tahanan ng Nazareth. Sama din natin, Chess, yung direct account numbers, no? Oo. Na pwede Kasama nilang, yan. kung gusto nila mag-deposito out of their own, di ba? Galing sa puso, kahit magkano pa yan, Maliit, man yan, malaki. Naku, o kung Chess, ano wala man yan. Yan. Bawat tulong, Tama. mahalaga pag pinagsama-sama. Grabe, no? Sa pasensya na po, hindi natin mapakita yung the whole place. Lalo yung internal na Mga batay, di rin. issue, no? Nung nasa loob po, hindi namin mapakita dahil bata po at saka syempre, Safety. safety For measures, safety. protocol, sumusunod tayo. Hindi natin sila pwedeng lapitan dahil galing po tayo sa labas. Pero kami po nagsasabi sa inyo, bawat tulong na matatanggap ng munting tahanan ng Nazareth, sobra-sobra po ang grabe ang magagawa sa kanila yung makikita nyo. Okay? Maraming salamat po, Ma'am Dina. Secretary po ng Bintana. Yan. Pagbisita po sa atin. Maraming salamat. Naku, hindi pa po natatapos to dito. Maaaring mga sa susunod pang panahon, babalik kami dito para hindi po tutulong at tutulong pa rin po at tingala sa inyo, siyempre. Yan. Maraming salamat din sa mga kabs namin na tumutok at sumuporta sa amin hanggang 300,000 Wow! subscribers. Thank you very much. Siyempre, mabuhay kayong lahat mga kabs. Tuloy-tuloy lang po tayo. Pilipino tayo, di sino-sino pa nga ba magtutulungan? Tayo magtutulungan. Tayo lang mga kabs. Muli po kami ang Tiklas TV, lagi nagsasabi at nagpapaalala. Huwag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Manyaman! Kenny Yun! Boy! Peace out! Palenamig mo king lagu, kailangan dumayo, king patagman no